Magandang araw po sa inyong lahat. Tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano mag-upload ng inyong resibo, bayad dinyo sa inyong Kaiser kung kayo po ay nag-online bank transfer. Pero bago po yan, tandaan po natin ang maigpit na paalala. Huwag na huwag mag-upload ng malabong resibo, kulang yung binayad, putol ang resibo at ang nakalagay sa resibo on process. Dahil yan po lahat madi-decline. Uulitin ko, kailangan malinaw na resibo, tama ang binayad, buo ang pagpapicture at walang nakalagay na on process. Kung kayo po ay nagpadala sa uh or gamit gamitin ang inyong online bank account, make sure na kung meron gamitin niyo ang BDO kailangan magpadala kayo sa video account ng IMJ kung BPI, din BPI kung PNB, din PNB kung Metrobank, Metrobank, kung Union Bank, Union Bank. Iwasan po natin. Okay, magpadala sa ibang banko gamit yung sarili nating online bank. For example, may BDO ka, uh, huwag ka magpadala sa BPI. Kung BPI ka, huwag ka magpadala sa PNB. Union Bank to Metro Bank. Bakit? Kasi magkukos ng delay. Possible naman yun, pero kung maari iwasan natin para mas mabilis ang approval. Regarding naman sa screenshot na ginagamit natin pag nag-online transfer tayo, iwasan din po natin i-upload ang resibo na kagayan nito. Kagaya ng nabanggit natin, ang kailangan nating uh, iwasan at mahigpit na palala, yung nakalagay na in process. Transaction is in process or being process. Kailangan sa resibo natin, mayroong nakalagay, okay, transfer successful. Yan po ang resibo na i-upload po natin. Buksan ninyo ang inyong, mag-login kayo sa inyong Kaiser portal. Mag-login din kayo sa inyong IMG portal. Gagamitin natin ang Kiosk 2 para hindi kayo mamamroblema kung ang inyong Kaiser ay hindi updated ang payment. Once na nakalagin na kayo sa inyong IMG portal, pumunta kayo sa baba. I-click nyo po IMG Kiosk 2. Click nyo po Regular Subpay. Click Search. Pumunta kayo sa inyong Kaiser portal. Okay, I-copy paste nyo po yung policy number ninyo. Huwag ninyong isama yung ultimate. Control-copy and then control V. Hanggang sa lumabas yung pangalan po ninyo. Pag lumabas na, i-click nyo po yon then click search. Nakalagay dito ang premium. Kung ang premium nakalagay dyan is 5,620 or masigit pa. Okay, kung ang premium nakalagay or amount na nakalagay dito ay hindi uh, the same amount sa resibo na binayad mo, din palitan mo yan. Kung magkano lang yung binayad mo, yan yung ilagay mo. Kung nakalagay dito may 500 na policy fee pero wala kang binayad na 500 or hindi kasama sa resibo, palitan mo ng 0. Pero kung zero nakalagay dyan at tapos nagbayad ka, may kasama sa resibo na 500, okay, din dagdagan mo. Click next. Okay, kung ang amount na nakalagay dito ay hindi pariho sa resibo na i-upload mo, i-click nyo po edit. Okay, palitan nyo po yung amount and then click next. Okay, hanggang sa magtugma. Click nyo po first name, last name, and email. Once na nakalagay na yung email, click po dito bank transfer. Okay, lagay nyo po yung country, state and region, yan yung probinsya ninyo, city, yan yung bayan ninyo, address line 1, yan yung barangay ninyo, address line 2, wag mo na lagyan, zip code, ilagay mo. Kung hindi mo alam yung zip code, kahit anong number lang ilagay mo. Mobile number, nilalagyan ko lang yan ng 1 or 0. Okay? And then click nyo po bank deposit. Kung anong address na ilalagay nyo, it doesn't matter. Ang importante may nakalagay dyan para mag-proceed. Click next step. Okay? Saan bangko kayo nagpadala? Kung gamit nyo Union Bank, click nyo Union Bank, then click select. And then, click here to send us the proof of payment for verification. Click nyo po yung date. Anong date na nakalagay sa resibo ninyo? Anong time na andun sa resibo ninyo? Kopyahin nyo lang. And then, click nyo po select file. Select file. Didiretso de yan doon sa resibo ninyo. For example, ito yung resibo ko. I-click ko yan. And then, click open. Pag lumabas na yung resibo ninyo, i-screenshot nyo po ito na makikita yung reference number bilang proof na nagbayad kayo. Okay? And then, i-click nyo po, submit. Pag na-submit nyo na, for verification na po yung resibo ninyo, hintayin nyo po sa email ninyo, may matatanggap din kayo na approval. Okay? A few days later, balikan nyo ang inyong Kaiser Portal. Okay? At titignan nyo po kung nagbago na yung amount. Kung hindi pa, click payment history. Tignan natin kung ando na yung mga binayad po natin. Sa pinakadulo, yan yung date ng nasa resibo ninyo. Kung wala pa, click nyo po an posted. Baka andyan na. Kung wala pa rin, din maghintay lamang po tayo kasi ang hinihingi ni Kaiser prime IMG is 14 to 30 days. Okay? Kung wala pa, more than 30 days na, okay, hintayin po natin uli hanggang 45 days. Ang importante, na-upload mo ang resibo. Ang importante, hindi mo nawala ang resibo. I-keep nyo ang resibo na yan dahil sa resibo na yan, andyan yung beneficyo ninyo. Maraming salamat po and have a good day everyone.